Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa ating ngayong gabi na to, sa oras natin ngayon na 11:23 PM sa buong Kapuluan, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller, kaya hindi ko na po papatagalin pa. Kilalanin na po natin siya at alamin natin kung ano ang top secret niya. Hello ma'am, good evening. Hi po. Hello po sa mga listeners niyo po. Good evening po. Yes ma'am, good evening yan. Kamusta ka muna ngayon ma'am? Ito po, kagigising lang. Good morning. Mm-mm. Morning ba dyan? Maganda po yung gising. Morning ba dyan ma'am? Po? Morning ba dyan? Hindi po. Ano ba? Midnight po. Midnight, alright. Yes So po. talagang kakagising mo lang talaga galing sa trabaho or Yes something? po. May work po kasi ako kaninang morning. Tapos pag uwi po, ganyan, nakatulog. Tapos kagigising ko lang po ngayon. I see. Alright. Okay. Nasaan ka po bang bansa, ma'am? Okay lang po ba matanong? Siguro somewhere in Southeast Asia po. I see. Okay. Southeast Asia. Matagal ka na po dyan? Yes po. Gaano na po kayo katagal? Siguro po nasa 12 years. Oh. 13 years na po. Pero pabalik-balik ka rin naman dito sa Pilipinas. Yes po. Yes po. Halos every year po ako umuwi po. Okay. Nice. So, ma'am, may pamilya ka na po ba? Sa ngayon, yes po. I'm happily married po. May anak na kayo, ma'am? Yes po. 2 po. Anong work mo pala dyan sa ibang bansa, ma'am? Nasa factory po. Nasa factory ka? Yes Okay. po. Factory worker po ako. Opo. Ng food processing company po. Galing. Kamusta naman ang work mo? So far, okay naman po. Nasanay na po sa work. Kung gaano po ako katagal ngayon sa dito po sa abroad, ganun din po ako katagal sa work ko po ngayon. Grabe, ang tagal nyo na po pala. Ang tagal ko na po. Kabisado mo na yan, ma'am, no? Yes po. Anyway, ma'am, di ko na po papatagalin pa. Ilang taon na po kayo? 36 po. 36. Anong pangalan? Just call me Yam po. Yam? Yeah, Yam po. Yummy. As in yummy? Joke. Yan ang gusto ko eh. Yung mga ganyang atake. Masayahin ka, ma'am. Yam, ha? Yam. Yes po. 36 years old from Southeast Asia. Ma'am, ano ang top secret mo? Iniwan ko siya dahil sa profesyon at relihiyon niya. Tama po ba ako ng pagkakarinig, ma'am? Iniwan mo siya dahil sa profesyon at relihiyon niya. Matanong Yes ko po. na muna po, ano yung profesyon niya? Diyan po sa Philippines, ano po siya, men in uniform po. Men in uniform. Anong kulay ng uniform? White siya. Hindi ko na maalala kasi this happened po kasi 2020. White? 2010 pa po. Siguro, opo. Pero naka-base po siya sa, pwede po kayong sabihin? Oo, pwede mo na sabihin yan. Ano? I mean sa dagat po. Coast Guard, ganun. Navy. Mga ganun. Uy, ang ganda ng ngiti niya doon sa Coast Guard. Pwede naman eh. Marami akong... Oo, pwede ring Navy, pero iba yung tawa mo sa Coast Guard. Ano ba? O, di mo, ang haba. Yes po. Ayun, Coast Guard. Uy, matatalim mga Coast Guard. Marami akong kaibigan na Coast Guard, pero marami rin akong kaibigan na babaeng na biktima ng Coast Guard.
Yes po, yes To po. be honest lang, to be honest. Pero yun, anyway, focus tayo dito sa kwento mo. So, isa siyang men in uniform na Yes itago po. na lang natin sa pagiging Coast Guard. Yes po. Pag-usapan naman natin yung reliyon. Coast Guard. Okay po, sige po, Coast Guard. Okay ka na ba sa Coast Guard? Ayaw ko po sana. Sige, itago na lang natin siya sa pagiging Navy. Sige po, kung ano. Kahit alin po daw. Okay, alright. So, pag-usapan naman natin yung reliyon. Ano yung reliyon niya? Ano po siya? Pwede bang sabihin? Sabihin mo na, ma'am. Sige na. No offense po talaga sa relihiyon na to. He's an Muslim po. Okay. Ito muna. Bago tayo mag-start dito sa ating pag-uusap, gusto ko munang magpasintabi sa mga kapatid natin na Muslim. Wala po kaming intensyon na makasira sa inyong reliyon. Wala po kaming gustong sabihin laban sa inyong reliyon. Ngunit ito'y experience lamang ng aming caller sa iisang tao, hindi po sa mismong reliyon o sa buong grupo ng Muslim. Maraming salamat po. So, okay na, ma'am. Yes po. So, Muslim po siya. Madami Yes akong po. kaibigan na Muslim, sa Mamalaikum, sa lahat ng mga kaibigan ko. And mahilig ako dun sa mga food nila. So, kumain ka rin ng mga food nila bago natin siya pag-usapan. Hindi po masyado. Hindi masyado. Opo. Pero nung habang kami po is hindi pa ako kumakain ng pork. pork. So, nire-respeto mo rin yung ano niya, yung Yes po. routine Yes po. nila, yung paniniwala nila, di ba? Yes po. Nice. Alright. So, ready ka na? Nakabahan po. Okay lang bang kwentuhan mo ko kung bakit Yes po. inayawan mo siya dahil sa kanyang profesyon at kanyang reliyon? Dalawa to. Dalawa to. Mabigat Kaya to nga po, dahil... hindi ko po alam kung anong unahin ko. Oo, mabigat Dalawa. to Mabigat to dahil relihiyon at propesyon ang nagtulak sa'yo para ayawan mo siya. Sige, unahin natin yung relihiyon. Okay po. Pwede po bang i-start po yung kwento ko po kung paano kami nagkakilala Yes, po? ma'am. Go lang, ma'am. No Sige problem. po. Pinakilala po siya sa akin kasi ng best friend ko nung college. Bali, itong friend ko na to is dati niya tong classmate daw sa dati niyang school. And then, parang nagkaroon sila ng parang contact again ng best friend ko. Tapos, yun nga, nung time na yun na parang may contact sila is magkasama kami lagi ng best friend ko. So, pinakilala niya ako doon na dati niya raw yung classmate, ganyan. Pero yung totoo po is dati niya po yung first love talaga. Pero hindi po naging sila. Ng best friend ko po. Tapos, yun po parang nagkaroon kami ng konting kwentuhan, ganyan, hanggang sa hiningi niya po yung number ko po doon sa best friend ko po. So, yun po, may constant communication na po kami, ganyan. Kasi single po ako that time, and then, yun nga, parang, ano na lang po, parang pastime, ganyan, may kakwentuhan, ganyan po, pag wala pong klase, ganyan. So, parang naging deeper po yung kwentuhan namin, yung naging nagkapalagayan po kami ng loob hanggang sa, yun nga, sinabi niya po sa akin na habang na-inlove na po siya sa akin, ganyan. Nung time po na yun, parang hindi pa po ako interested po talaga sa relationship. At saka mahirap po kasi LDR. Parang hindi ko po, kasi nasa ibang lugar po siya, nasa Manila po siya, tapos ako po nasa Mindanao that time. Yes, and then, pero yun nga po, pinagpatuloy pa rin namin yung kwentuhan hanggang sa, yun nga, yung best friend ko, medyo, ito rin po is top secret din po to about sa best friend ko kasi parang nagsiselos na po siya habang, yun nga, kasi kinikwento ko po sa kanya yung pagiging pag-uusap namin po nitong guy na to. So, parang hindi ko po naramdaman na parang nagselos na po siya. Ganyan, na parang hindi niya po nagugustuhan yung nangyayari po sa amin ng guy friend niya, parang ganun po. Tapos yun, hanggang sa nang one time tumawag yung best friend ko sa guy na to na
parang siniraan niya ako, ganyan, na ang dami niya pong sinabi na hindi maganda at saka hindi po totoo, parang gano'n po. Tapos, yun nga, parang kasi nung time na yun po is nagkukuwentuhan po kami, that night, tapos sabi niya sa akin parang nag-miss call na sa kanya yung friend ko na yung best friend ko, ganyan. So, sabi ko sa itong kasi naging boyfriend ko na siya, itong Mhm. guy na 'to, tapos parang hindi niya pala talaga matanggap na naging kami. So, tumawag pala yung best friend ko sa kanya na ayun nga, sinabi sa kanya lahat niya mga hindi maganda, ganyan, about sa akin, ganyan. Tapos yun, nagulat ako kasi kinabukasan parang hinintay ko yung call ng boyfriend ko pero hindi na po siya tumawag. Mhm. Tapos nung tumawag po ako sa kanya, yun nga po medyo natahimik siya, medyo ano siya, sabi ko, "Anong pinag-usapan niyo? Anong nangyari?" Ganyan, ganyan. Sabi niya, ano, "May sinabi sa akin yung best friend mo," ganyan. Pero parang hindi naman siya agad naniwala daw. Sabi ko, "Ano pala yung sinabi?" Ganyan. Sabi niya na hindi ka raw pagkakatiwalaan, ganyan. Meron ka daw, marami ka raw naging boyfriends, ganyan. Mhm. Sabi ko sa kanya, okey." So, parang dun pa lang po nasaktan po ako kasi, hindi ko po expected na gagawin sa'kin ng best friend ko yun. Kasi Mhm. sobrang pinagkakatiwalaan ko siya, tsaka siya naman po yung nag-refer sa akin nitong guy na 'to. Akala ko po parang healed na siya or okey na siya, pero hindi pa rin po pala, parang in love pa rin po siya talaga dito sa sa guy na 'to, So, parang sa gano'n po. madaling salita, Yam, eto Yes. kontra si best friend mo dun sa nabuo niyong relasyon neto ni Guy. Yes po, yes po. So, best friend turns to best enemy. Anong nangyari? Yes po, yes po. So, ang ginawa ko po is tinawagan ko po yung best friend ko. Sabi ko, "Bakit mo ginawa sa akin 'to?" Ganyan. "Sana Mhm. pala una pa lang hindi mo na 'to siya ni-refer sa akin." Sabi ko, "Tsaka sinabi ko naman sa'yo na hindi talaga ako interested sa gano'ng relihiyon." Kasi parang ang hirap po magkaroon po ng gano'ng relationship po Pero talaga. bakit mo ginusto yung Guy? Po? Ba't mo ginusto? Kasi po sobrang bait niya po na habang kausap ko po sobrang sweet niya po, parang gano'n. Yes. Tsaka parang ang lalim po ng pagkatao niya, sobrang deep niya po, sobrang seryoso po, gano'n. Okay. So, aware ka naman dun sa religion niya, dun sa gusto niya Yes po, mangyari sa nung una buhay po. niya. Yeah, okay. Yes, Alright. yes po. Tapos ano mga sumunod na pangyayari na yun na nga, tinraidor ka ng best friend mo, nawala na yung best friend mo, naging best enemy mo siya. Ano kwento ninyo neto ni Guy? Bakit napunta ka doon sa punto na na-off ka? Okey po. Kasi meron pong time na pumunta po ako ng Manila para i-meet po siya personally kasi hindi pa po kami nagme-meet, nag-usap lang po kami. Mhm. So, doon po, sinundo niya ako parang hindi siya makapaniwala na pumunta ako ng Manila kasi nga parang ang lakas daw ng loob ko para pumunta do'n kahit hindi pa kami nagme-meet, parang gano'n po. Tapos, yun nga po, sabi ko sa kanya, "Pumunta ka ng ganitong time sa airport, ganyan, susunduin mo ko," ganyan. So, parang nung nagkita po kami, yun, niyakap niya ako, ganyan. Parang, hindi pa rin po ako makapaniwala na andun din po ako, andun siya, parang gano'n po. Parang ano po lahat, ano ba 'yan, parang dream, parang gano'n po Parang may na background music pa sobrang na hindi ko rin po alam bakit pa ang lakas ng loob ko na pumunta ng Manila kahit di ko alam kung anong klaseng tao siya sa mhm, personal o ganyan. Parang siyempre 'pag Muslim kasi parang sa amin po kasi parang iba po yung ano, pananaw parang ninyo. Kasi part kayo ng Mindanao, tama ba ako? yes po, yes po. Kasi nga Yes po. may usap-usapan na kapag nasa Mindanao magulo nga daw yung mga Muslim, tama ba ako doon? Yes po, parang may takot po talaga. Oo, pero mababait sila, yung Yes iba. po, yes po. Mababait, Yes po, marerespeto, mababait, yes. pero mahirap kaaway. Yes po yun talaga. So nagkita kayo, di parang got to believe in Yes po, parang magic. gano'n. Ganun yung nag-slow mo ka sa airport. Sinong sumalubong sa'yo siya, di ba? Siya Tapos po, dahan-dahan may ka. kasama po siya, isang friend niya, parang ayun, kabaro din niya po. So may nakalagay siyang ganun na parang plaque na ganun. Hawak-hawak na wala. Hindi, sinabi niya lang po sa'kin na nandun po siya sa ganitong gate, tapos yung kulay ng damit, gano'n po. Tapos biglang yakap ka kaagad.
Eh, parang nahiya pa po ako. Hinalikan mo Nahiya siya? pa po ako kasi baka po Mhm. magulat din siya na, "Ay, ito pala yung kausap ko." Parang ganyan, baka maano po siya, ma-discourage o ano. Ang dami pong tumatakbo sa isip ko, baka hindi niya po ako siputin, ganyan. Mhm. Kaya sabi ko, "Paano kaya 'pag hindi ako sinipot nito, wala akong pupuntahan dito sa Manila." Ganyan. Hindi naman, mukha naman hindi ka iindyanin. Eh, yung itsura mo naman Madam Yam, eh, naku, parang modelo. Kaya sa Oh, masayahin pa kaya si ayun, Madam grabe Yam. yung kaba ko po nun kasi dumating po ako nun ata is nasa mga gabi na po yun. Mhm. Siguro, 10 PM kasi may event po sa school, so parang 1 week po kaming walang pasok nun. Mhm. Nga po, tapos yun nga po, nagkita kami, so dahil hindi naman po kami puwede sa barracks niya, tsaka yung lugar po na yung bahay niya po is medyo malayo po from Manila, nasa Cavite pa po. Saan kayo tumuloy? So po? Saan kayo tumuloy? Ayun sa ano po, paano ba sabihin, yun po sa may babaeng nakapaypay, may Ay! dun niya po ako dinala, oh my Yung God. nakagano'n ba yun? Yung Yes po, nakatahimik, gano'n? yes. Tas may pamaypay na First bitbit? time ko po sa gano'n, sabi ko. Oo. Kasi Sa wala namang gano'n sa letter V yun, 'di probinsya ba? po. Tama ba ako? Letter V? Hindi siya dun sa So Clean, hindi yon, iba yon. Letter V to, 'di ba? Yung may basketball court, ganun ba yun? Ayan. Yes. V tapos may basketball court. Yan, ganun. Tinatawag ko lang siyang basketball court kasi nga, 'di ba? Anyway, doon ka niya Ganun dinala. po. Magandang room naman yung pinasok ninyo. Yeah, opo. Ha? Opo, opo. Malaki. Yung may bathroom. Bathroom ba yun? Hindi ko na maalala. Wala. Meron ata, meron po. Meron. Siyempre po, Ilang salamin yung nakita mo? side, tapos sa taas. Ilang salamin? Hindi ko na po maalala. Binilang mo. 2010 pa po yun. 15 years ago na po. Oo. So, anong tema ng room? May team yan, di ba? May team. Wala. Hello Kitty ba? Ganun. O jungle? Ganun. Hindi ko po maalala na po. Basta Wala na. gano'n po siya. Oo. Puro kaba lang po naramdaman ko nung time na yun. Hindi ko na po iniisip yung paligid. Oo. Pero alam mo, kakain ka that time. Ganun. Okay, sige na. Ituloy na natin. So, nagpahinga kayo. Nagpahinga kayo. Para po tayo sa ano. Oo. Nagpahinga kayo doon. Copyright ko na po. Yes. Yes po, Dahil nga nagpahinga kapoy, tapos pahinga. Kapoy, tapos Tapos pahinga. may gano'n na, alam mo na. Mm-mm. Tapos medyo nagkahiyaan ka kasi nga first time. Oo. May naramdaman kang kaba that time? Po? May naramdaman kang kaba? Sobra po kasi Kabastusan? ang sabi niya po sa akin kasi magpapahinga lang daw po. Oo. Hindi, wala po sa isip ko na ayun, may mangyari kasi hindi pa po ako ready Oo. So, yung tama nga yung kaba mo. Kabastusan ng kinalabasan. Kinabastusan pa ang kinabasan. At Oo. yan. So, yun na nga. So, may nangyari sa inyo. Ano nangyari? Anong nangyari? Yun Anong nga po. nangyari sumunod? Okay po. Ano po, kinabukasan po, pumunta pa kami ng Cavite. Nag-off po siya bigla sa duty niya for Mhm. 1 week po. Tapos yun po, nagsama kami doon po sa Cavite. Tapos yun nga, kwentuhan, nag-inuman, ganyan. Hanggang sa may tumawag po sa kanya na, yun nga, hindi niya po muna sinagot. Tapos yun, kinausap niya po ako na sabi niya po, may aaminin siya. May ano daw, matagal niya ng gusto sanang sabihin sa akin pero parang siya, natatakot siya baka hindi ko matanggap or baka, layuan ko na siya, ganyan po. Ano po, sabi niya sa akin, "Alam mo naman 'di ba sa amin, yung relihiyon namin is, merong mga
ang tawag diyan, mga tradisyon, ganyan po. Meron po pala siyang ka-fixed marriage po. May arranged marriage po siya. I see. Okay. May anak sila neto? Wala po. I mean, hindi pa naman po sila kinakasal, pero yun nga po, yun yung plan pa sana. Bale 18 pa lang po siya is naka-fix na po siya. Pero dahil sa ayaw niya po dun talaga sa girl, tsaka yun nga, pumunta po siya ng Manila para dun po talaga. Yun po, nag-apply po siya as yun sa work niya po ngayon. So, tumakas siya. Tumakas po siya po. Tapos, anong sinabi That's, mo? Yung nalaman mo yun? Na ganun pala yung parang hindi gusto. ko matanggap. Parang hindi ko talaga na may masasaktan akong girl if ever man. Parang ganun. Kasi nung tumawag yung sa second time yung babae, sabi niya, sagutin ko ha. Tapos, yan nga pa. Tapos ni loudspeaker niya, ganyan. Pinarinig niya sa akin, yung girl, habang kayakap niya ako, ganyan. Mhm. Sabi ng girl, syempre hindi ko po maintindihan yung salita nila, pero naririnig ko po na umiiyak po yung girl. Yung babae po. Ano sabi? Anong usapan ninyo? And after po nalang mag-usap, kasi po hindi ko po maintindihan yung pag-uusap nila, tinanong ko po siya kung anong pinag-usapan. Yun nga po, pinapauwi niya nga na daw po siya, parang nahirapan na daw po yung girl, ganyan. Pero sinabi niya po na hindi po talaga siya magpapakasal po talaga. Pero tingin mo, totoo naman yung mga sinasabi niya. Kasi hindi mo naman naiintindihan yung usapan eh. Pero tingin mo, napatunayan mo sa sarili mo na totoo yung mga sinasabi niya bago mo siya ayawan. Yes po, kasi po, ang sabi niya sa akin po kasi is, kung gusto ko or ganyan, kasi sa relasyon nila is pwede po mag-asawa po, 'di ba po, ng kahit ilan. Parang ganyan. Sabi niya, kung ganong klaseng tao daw po siya, matagal niya na pong pinakasalan daw yun, at saka pwede naman daw po siyang mag-asawa po ulit. Parang Basta ganun po. kaya Ang niya sabi niya sa akin buhayin, is, no? ayaw niyang magpakasal sa taong hindi niya mahal. Kaya nga daw po siya tumakas noon Ganda. po sa kanila. Mhm. Para po, kasi hindi niya po talaga kaya, pero ayaw niya po talagang i-disrespect naman yung parents niya, so parang pinaliban niya po, parang ganun. Sige. Yam, bago natin to ipunta na sa may bandang dulo ng kwento. Total, nandito na rin naman tayo sa talagang bandang dulo eh. Pero, Yam, gusto ko muna malaman, anong itsura netong guy na to? Para may image naman siya sa utak namin. Isa siyang men in uniform. Tapos, Muslim. Maputi po Pogi siya. itong mga to eh. Maputi, makisig, maganda yung katawan. Para siyang may pagka-Jerry Craval. Parang ganun po. Jerry Craval? Ganun talaga? Parang po siya, parang ang tawag dyan, Maginoo, pero medyo basta parang action star po yung datingan niya. Ang pogi nga. Ang pogi po. Tsaka yung ganyan mong, yung ganyan mong atake na nagkukwento ka pa rin, masaya-masaya ka. Kinikilig ka pa rin. Ibig sabihin, sulit, sarap yung mga pangyayari sa inyo. Yes po. Diba? Parang kotang-kota na ako, ROI ako. Diba? ROI yung pagdalo ko ng Maynila, di ba? Yes po. Parang hindi ko po rin talaga ma-imagine na may nakilala po akong ganong klaseng guy, ganyan. Hindi, pero maganda ka rin naman eh. Po? Maganda ka rin. Hindi po. Sige. Sige. Iano natin. Tingin mo, sinong madalas sinasabi nilang kamukha mong artista, Yam? Sino ba? Sige na, baka may mga kaibigan mo, kamag-anak mo, or kung sino man na sinasabi, sino ba yung kausap mo, ganun? Naiya po ako eh. Sino ba? Sino ba ang kamukha mo daw? Kayo po. Kamukha mo si ano eh. Sino po sa tingin niyo? Yung kaibigan kong reporter to eh. Wait, hanapin ko Kamukha mo eh. Wala na, malalaman na nila itsura mo. Baka po isipin mo ng mga listener natin. Hindi, may kamukha siya. May kamukha siyang kaibigan ko na na reporter. Ayan, hinahanap ko lang. Siguro po sa akin kasi marami lang sabi sa akin na maganda yung smile to, ganyan. Kamukha mo si Diane Querer.
Ayan, ng isang TV, ano ba to? Government station natin. Kamukha mo si Dayan Querer. I-search nyo na lang po. Sumasali. Dayan Oo, Querer? ng PTV. Yes. Dayan Querer. Pwede PM niyo po sa akin. Oh, ako pa mag-PPM talaga sa'yo, ha? Ano spelling? Dayan Querer. Si Dayan Querer. Kaibigan ko. Querer. Kaibigan ko yan. Maganda din yan, eh. Kamukha mo, ha? Isang-isa Talaga kayo. po ba? Oo. Anyway, yun nga. Thank you po. Naka-loudspeaker ka na. Mo loudspeaker. Ayan. So yun nga, naka-Jeric Rabal ang isang yam. Makinis. May pagka-Piolo Pascual. Ganun. Wow! Grabe naman. Kaya nga po, parang doon nga po ako Para kaya pala ganyan yung tawa mo, no? Ganyan ka rin ba tumawa nung panahon na 2010? Ganun. Ganun. Siguro po. Grabe. Hanggang ngayon, damo ko 2010 to 2015. It's already 15 years, right? Yes po. 15 years 15 na po. years na. Grabe yung kilig mo. Parang hindi pa rin po ako makapaniwala. Hindi ka ba nasasaktan, Yam? Hindi ka nasasaktan? Hindi naman po. Hindi, naapakan ko yung buhok mo eh. Dito eh. Thank you po. Haba ng buhok mo. Ang sakit! Ang sakit. Jeric Rabal. Yes po. Pero grabe nga, no? Yung paninindigan mo din na. Amoy baby po siya. Ay! Amoy baby. Yes, parang dun po talaga ako siguro na in love. Saka sobrang deep niya po talaga yung pagkatao niya. Ano? Sobrang deep niya? Sobrang deep. Ay, dinipan ka niya, ganun. De, malalim siya, malalim siyang tao. Talaga rin ako sa kanya. Malalim na tao. Pero bakit nanatiling yung paninindigan mo na kahit gwapo to kamukha ni Jeric Rabal, kasing amoy ni Piolo Pascual, kasing sarap ni Coco Martin, gano'n. Yes po. Ano po kasi siya, parang hindi ko po nakakita yung self ko talaga sa ganong sitwasyon na parang ang hirap po. Ang hirap po talaga kasi hindi ka kilala ng parents mo, hindi ka niya mapakilala. Parang yung you and me against the world po yung atake namin. Wow. Parang ganun. You Kasi and parang me against the nakatago world. lang po kasi, nakatago yung relationship, hindi alam ng mga kapatid niya, ng magulang niya. Parang ayoko po ng ganong sitwasyon po. Parang mahal ko siya, oo, pero sa utak ko po, parang hindi ko po kayang ganon. Pero nag-try din po ako na, yun nga po, kasi sa relihiyon nila, sa mga babae po, hindi po pwede yung naka-sexy, parang gano'n, nagpapakita po ng skin, ganyan. So, nag-try din po akong gano'n kung kaya ko ba talaga yung ganong life po after. If ever naman po na piliin ko siya na makasama habang buhay. Kasi sabi niya sa akin is, pagka-graduate ko, gusto niya akong pakasalan na, parang gano'n. So, parang di ko po talaga, parang naghahati po yung pakiramdam ko yung time na yan, na parang gusto ko siya, pero sa utak ko po is, ang hirap, may masasaktan akong babae, tapos hindi pa po ako sure kung tatanggapin ako ng family niya, parang ganun po. Opo, kaya po, siguro po, nagdadalawang isip na po ako nung time na yun, kahit mahal na mahal ko po siya. Parang kasi po sa akin po talaga, kahit noon pa po, kahit kahit yung hindi pa po siya yung boyfriend ko noon, gano'n na po talaga yung paniniwala ko. I mean, hindi ko po talaga lagi pinapakinggan yung puso ko. Parang utak po talaga po pa rin. Parang gano'n. Parang binabalance ko po lahat. Kasi ayaw ko pong magkaroon ng miserableng buhay po. Parang gano'n. Kumbaga, Parang pinag-iisipan mo lahat. Pinag-iisipan ko po lahat ng galaw ko, ng kilos ko po, yung mga every decision po na gagawin ko, pinag-iisipan ko po lahat. Kasi ang hirap po kasi sa mga nangyayari po sa ibang babae ngayon na parang tinitiis po nila lahat dahil sa mahal lang po nila yung guy, yung tao, parang ganun po. No offense naman po sa mga babae nagmamahal po ng ganun, pero ano po, ako kasi is dahil po galing ako sa broken family siguro, kaya po ingat na ingat po talaga ako pagdating sa relationship po. Ganda na sinabi mo, Yam, na ginagamit ko yung isip ko hindi lang puso ko. Kasi kapag puso, tama ba ako ng pagkakaunawa doon sa sinasabi mo,
Mm. kahit nasasaktan ka na, pinaglalaban mo pa rin na mahal mo siya. Yes po. Pero kapag isip o pinag-iisipan mo yung desisyon mo o ginagamitan mo ng utak, yung Yes. pagmamahal mo, kahit masaktan ka, dahil mahal na mahal mo siya, let Yes go po. mo siya dahil hindi na siya pwede sa buhay mo. Yes po. Talagang sobrang hirap po. Talaga pinagdasal ko po talaga kay Lord yun na i-guide po ako. I pray for discernment po talaga kasi ang hirap po kasi mahal na mahal ko siya talagang parang siya na rin po yung nakikita ko siyang, yun nga, sa married life, parang ganun po. Nakikita ko siya sa ganun. Pero ang hirap lang po talaga ng sitwasyon namin. Parang ganun. Parang right love pero wrong time po. Yun, no? Baka may request na song ka mamaya, papatugtugin ko. Yes po. Ano ang request song mo kung sakali? Yes po. Anong request na song mo? Sa hindi inaasahan. Yan, no? Yan na. Tadhana, Yan no? na. Tadhana, no? Pwedeng tadhana, no? Bagay Ang sa'yo, galing niyo tadhana. po. No? Totoo ba? Yun ba yung gusto mong marinig? Na Yes kanta? po, please po. Yes, Wow please. naman. Grabe ka naman. Yeah. Thank you po. May gusto ka ba sabihin sa kanya? Sige nga, sabihin mo nga sa kanya. Baka may chance pa eh. Ay, po. Alam ko. Ah, Masabi mo lang yung nararamdaman mong hindi mo nasabi sa kanya. yun nga. Sorry kasi hindi kita pinaglaban, ganyan. Talagang hindi talaga tayo. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ang sakit naman yun. Opo. Tapos yun naman po sabi niya sa akin. Sabi ko sa kanya, ba't hindi na lang siya yung piliin mo? Sabi ko sa kanya, kasi sobrang kawawa, ganyan, ang tagal niya nag-aantay sa'yo. Sabi niya sa akin, kahit daw nga naiiwan ko siya, hindi niya pa rin daw po talaga yon papakasalan. Kasi gusto niya yung pakakasalan is yung mahal na talaga. And yung nakita niya po ako, nakilala niya ako, sobrang happy po niya kasi ang tagal niya po talagang walang jowa daw. Kasi nga, sabi, parang hindi pa po ako naniwala, no? Kasi Manila po yun eh, parang ang dami pong babae sa paligid, tapos ang gwapo niya pa po, parang ganun. Parang ang sagot niya sa akin, ayaw niya daw sa gano'n kasi nga baka raw, hindi niya alam, baka hindi naman daw seryoso din at saka baka daw may sakit, ganyan. Mhm. Kasi napakadali lang po talaga sa kanya if ever po na gano'n siya, maghanap ng babae po, parang gano'n. Kaya parang nung nag-meet po kami, yun, para talaga siyang ayun, natamaan tsaka talagang sobrang hanga po siya sa lakas ng loob ko na pumunta talaga ng Manila para i-meet siya, ganyan. So, Parang ang sarap po ng gano'ng pakiramdam so noon po. mako-consider mo na totga mo siya? Yes po. Ang bilis. Ang bilis sumagot ha. Yes po. Yes po, totga ko siya po, tsaka parang siya po yung naging ko, katapat ko po. Mhm. Kasi Pero po dati po is ang hilig ko po, hindi naman sa mahilig, pero yun nga po dahil sa ginagamit ko yung utak ko, 'pag may nanliligaw po sa akin ganyan, hindi po ako seryoso talaga. Parang, po ako, ginagamit ko lang po sila ganyan, date ganyan, tapos libre with friends ganyan. Kasi takot po ako talaga na mag-commit po talaga as in na seryoso po. Kasi baka iniisip ko rin naman po noon baka hindi din sila seryoso sa akin or baka yung panlabas ko lang po na yung gusto nila, parang gano'n po. ganda. Parang lagi po ako nag-iisip ng masama po, parang gano'n. So, ibig sabihin sa kanya ka lang tuminok? Yes po. Sa Yes, kanya mo yes. lang binigay yung bandera mo, ganun. Siya ba first mo? Ay, hindi rin po. Hindi rin. Hindi rin. Pero siya po yung talagang ko, Siya yung parang bumaon ng kakaiba, ganun. yes po, sobra. Hindi ko po, least expected ko po talaga na Wow, least magkakaroon na expected magiging seryoso, ganyan. Magiging totga ko siya, parang gano'n. Eto, kung ayoko naman, syempre, alam ko naman masaya ka naman na ngayon. 'Di ba? Yes Okay ka na sa hobby mo, masaya ka na, Yes kasal ka na. po. Pero kung tingin mo, kung may chance na nagkasabay itong hobby mo, pati ito si Totga mo, tingin mo sino pipiliin mo? Yung hobby ko po. Totoo? Bakit? Kasi po is sobrang saya lang po nito ngayon, yung hobby ko po ngayon. Sobrang saya, sobrang gaan, walang
sobrang nag-jive po talaga kami at saka walang maraming, ano po, anong tawag diyan, walang maraming, yung problema po sa family ganyan, sa Mhm. background ganyan, okey po lahat yung background niya parang gano'n. Yung hobby ko po ngayon, tsaka sobrang bait, sobrang responsable, faithful, yes po. Tsaka yung peace of mind po talaga, sobrang at ease po yung puso ko sa hobby ko ngayon. May gusto ka pa bang ibahagi na kuwento sa'min ngayong gabi na 'to or okey ka na? Yun din po, yung sa propesyon din po niya, puwede po bang i-share pa Go po? lang. Bakit mo inayawan yung propesyon niya? Yung propesyon niya rin po kasi po, dahil on call po sila lagi, kahit magkasama po kami nun, doon sa Cavite parang na-on call po siya, iniwan niya lang po ako doon. Kasi hindi niya po talaga puwedeng i-disregard po yung work niya. Mhm. Tapos nung umuwi po siya sa Mindanao din po, gano'n din po, akala ko bakasyon siya, pumunta ako sa kanila para yun nga magkasama kami ganyan. Yun po after 2 days po tinawagan na po siya ulit. Parang hindi ko po rin po kaya yung gano'n na kasi sobrang clingy ko po kasi, clingy ganyan. Na hindi ko po kaya na laging gano'n na lang po yung setup tapos lagi siyang wala, parang gano'n. Parang sabi ko sa sarili ko hindi ako magiging masaya po sa gano'ng setup po namin. Hindi mo nakikita yung pamilya mo although nakikita mo dun sa tao yung future mo, pero dun sa sistema ng kanyang trabaho, sa Yes kanyang po. ginagawa, hindi mo nakikita na ganun yung gusto mo. Yes po, hindi ko po nakikita yung sarili ko na gano'ng setup po Yeah. talaga. Kaya sabi ko ang dami na pong ano, ang dami na pong, negative kahit gustong-gusto ko siya, mahal na mahal ko siya, pero ang dami pong yun nga, may arranged marriage pa siya, yung propesyon niya pa. Tapos yun nga po, talagang humingi pa ako ng sign kay Lord parang na kasi di ko po alam, ang hirap po talaga kasi yung nga, yung utak ko, ang daming iniisip, yung puso ko talaga siya yung gusto. Mhm. Merong time na pabalik na ako ng Mindanao, nag-check-in kami sa isang ayun nga, hotel po, last night na po yun. Mhm. Um, Out of the blue after nakatulog na siya may parang nakabalandra po yung wallet niya dun sa ano, sa table. Tapos? So, chineck ko po yun. Hindi ko po kasi hindi naman po talaga ako nag-check po ng mga cellphone, ng mga wallet, ng ano. Parang bigla lang pong may nagsabi sa akin na i-check mo yung wallet, ganyan. Pag-open ko po ng wallet niya, may picture po ako dun, namin, ako. Tapos parang may nag-ano sa akin na tingnan mo pa yung ilalim ng ano, yung wallet niya. Yung ang pictures po yung kung ano yung nasa loob. May nakita po ako dun isang girl po. Sino yun? Ano, nung tinanong ko po siya, parang nagulat pa po siya na nakita ko yun, ganyan. First love niya rin po yun, na isang Muslim din po, pero hindi po naging sila kasi naka-fixed marriage din po yung girl. Mhm. Kaya dun po ako talaga nag-decide na ayaw ko na po. Pero pero hindi pa rin po ako talaga convinced parang yun nga pero parang naglaylo po ako sa kanya after nung pagkauwi ko po ng Mindanao. Tapos, hindi naman sa naglaylo, I mean parang nag-lessen po yung contact ko sa kanya, parang gano'n. Tapos, meron pong time na parang ano kami medyo nagkalabuan na po 'di ba, tapos pumunta po ako ng abroad nun, dito po kung saan ako ngayon. Tapos yun tinatawagan ko siya ganyan, parang ano na lang po, hindi naman po kami kasi totally nag-break po kasi ayaw niya po talagang pumayag po talaga na mag-break kami. Tapos ang ginawa ko po, kasi gusto ko na po talagang kumalas, gusto ko na pong umano, ah, kumawala sa gano'ng sitwasyon na ang hirap talaga. Mahal ko siya, yun nga, pero ang hirap po talaga. Nag-ano po ako, tawag diyan, nag-decide na po talaga ako na pag-uwi ko ng Pinas is talagang iiwanan ko na siya, as in totally wala na pong contact po talaga. Ang ginawa ko po is, medyo pangit man pong pakinggan pero nag-ano po ako ng dating app, parang gano'n. Mhm. Habang nasa abroad po ako, nag-join ako tapos may nakilala din ako do'n, ganyan. So, sa Davao naman po 'to siya. So, yun nga, parang do'n ko po binaling yung atensyon ko pero parang kung ano lang po,
para lang po makalimot ganyan, hindi po, tawag diyan, para mawala lang po yung attention ko po sa kanya, parang gano'n. So, Mahirap naman kasi ipilit nag-decide yung sarili mo eh, 'di ba? Sa yes alam mong po, hindi ka rin sasaya nag-dec bandang dulo. nag-decide po ako umuwi nung birthday niya po talaga. Sabi ko sa kanya prior that time na pag-uwi ko, sabi ko, uuwi yung pinsan ko, i-meet mo siya sa ganitong address, ganitong hotel, ganyan. Pero hindi niya po expected na ako po yung nandun talaga. Parang yun na po yung plan ko talaga na parang birthday niya pero last na meet na po namin yun. Yun po yung sa plano ko. So yun, pagka bukas niya po ng hotel, nung nandun na po, yung pinsan ko pa po ang nag-ano sa kanya. Ibig sabihin may Siya po nangyari yung pa? kausap. May nangyari pa? Po? May nangyari pa? Huling hirit? Yes po, opo. Pagbukas niya po ng pinto, ako po pala yung nandun. Akala niya pinsan ko po. Kasi sabi ko, may pinadala akong pasalubong para sa'yo, pakikuha mo sa ganitong hotel, ganyan. Pagbukas niya po ng pinto, ako po yun, may dala pa akong cake, ganyan. Sobrang na-touch naman po siya. Grabe naman yun. Opo, parang ang plan ko po nun is parang I love you, goodbye. Parang ganun po yung atake ko Parang nun. I love you, goodbye! Yes po, pero hindi niya po yun alam. Tapos binigyan ko po siya ng ano nun, ng salamin at saka ng relo po. Parang ang gusto ko pong sabihin dun sa gift ko na yun is, salamin para makita natin kung ano yung future para sa atin dalawa na hindi na tayo, parang gano'n. Aray! Yun nga po yung time, hindi po sa ganitong panahon tayo. Pinagtagpo lang po talaga pero hindi po tinitidhana. Wrong, parang right love, wrong time po. Ang sakit. Kaya, Ang sasakit na mga yun, sinasabi nangyari mo. po. Wait lang, ang Po? sakit. Ang sakit, Yam. Yes po, Galing naman ni opo. Ate Yam. Ang sakit Ang naman sakit yun. din po sa akin pero kailangan ko pong gawin para sa sarili ko po, para sa peace of mind ko na rin po. Parang ayoko rin siyang saktan sana pero yun, kailangan ko talagang gawin. Ang ganda ng banat mo dun sa salamin. Yes po. Ano ulit? Talagang Okay. pinag-isipan ko po talaga kung anong ibibigay ko sa kanya. Parang Okay ganun lang po. ba? Okay lang ba ano? Okay lang bang sabihin mo ulit sa amin? Ayusin ko lang yung background music natin dito. Pero naririnig mo ba yung background music natin? Yes po, yes po. Imahe by Magnus 7. Yes. Mapanakit Medyo di po ka, no, Ate mapanakit Yam? ka. Naiyak po ako. Sinasaktan mo din kami eh. Sobrang naawa po talaga ako sa kanya pero kailangan ko pong gawin po talaga kasi ayoko po talaga may naapakang babae, kapwa ko babae, ganyan. At saka alam ko rin po kung ano talaga yung gusto ko, parang gano'n. Yun ngang hindi talaga dapat ipilit yung mga hindi po talaga dapat. Kung hindi po yun magbibigay sa inyo ng peace of mind or feeling niyo po magiging miserable yung buhay niyo, huwag niyo na pong ituloy. Kasi hindi niyo po talaga mami-meet yung nilaan ni Lord para sa inyo kung hindi niyo pakakawalan kung ano kung sino yung meron kayo ngayon. Kung tinitiis niyo po yung sakit, yung hirap, ganyan, dahil lang sa mahal niyo po yung guy, yung baga pinanghahawakan niyo po na mahal niyo po yung tao. Pero kung baga tinatanggap niyo po lahat ng, yun nga, yung mga bagay-bagay na hindi niyo po talaga deserve, parang ganun. Hindi niyo po talaga mami-meet or kung ang sino yung nilaan ni Lord para sa inyo. Yun lang po yung pinagdasal ko talaga kay Lord na sana po, Lord, i-guide niyo po ako kung sa tamang desisyon at sa taong deserve po talaga ako. At deserve ko po, parang gano'n. Para pinagkatiwala ko po sa inyo, lahat-lahat. Kasi ang hirap po talaga ng naramdaman ko na yun. Pero talagang pinagdasal ko lang po talaga na ibibigay niya sa akin yung tamang tao na para sa akin na hindi po ako mahihirapan at magkakaroon po ako ng masayang buhay po. And sobrang happy ko po ngayon kasi yun nga po, talagang binigay po ni Lord sa akin in unexpected way din po. Siguro sa next po na tatawag po ako ulit para po sa next na lang po na para maka-inspire naman po sa iba na huwag po kayong mag-settle sa kung anong meron ngayon. Kung hindi na po kayo masaya
or kung nasasaktan po kayo ngayon, let go and let God po take over into your life. Wow. Let go and let God take over. Ano Yes po. It's very, very true po talaga based po sa experience ko. Kasi talagang in-offer ko po kay Lord lahat. Lahat-lahat. Tama Kasi, ka dun. I agree. opo. Mm-mm. Ganda ng Kasi sa dami wisdom po mo. ng mga no? babae ngayon, parang doon nag-hold po talaga sila doon sa taong yun kahit di na po sila masaya. Ganda. Kaya siguro nakakalimot na sila kay Lord. Parang siguro ang gusto lang ni Lord is lumapit kayo sa akin. Parang ganun po. At magkakaroon po kayo ng peace. Ng peace po talaga pag kay Lord po kayo unang lumapit po talaga. Kumapit doon po. Ang ganda naman ang mga sinabi mo naman. May number ka ba neto ni Guy? May number ka neto ni Guy? Sino pong guy? Yung ano po? dati, Wala oo. na po? Sayang, no? Tawagan sana natin siya. No? Hindi na po. Pero mayroon pong part of me na nakakonsensya po ako kasi after po kasi ng incident na yon na umuwi po ako ng Davao, talagang pinutol ko po yung contact ko, nag-change number po ako lahat-lahat. Akala niya po okay na kami, ganyan, babalikan na kami, ganyan. Grabe pong iiyak ko noon talaga sa airport. Parang iniisip ko talaga kung kaya ko ba talaga to, ganyan. So, ang ginawa ko po talaga, yun nga po, pangit man po pakinggan, pero pagdating ko po ng airport ng Davao, iba na po yung sumundo po sa akin. Okay. Kasi kailangan eh. 'Di ba? Hello, ma'am. Nawala na si ma'am Si ma'am Yam. Nag-reconnecting siya. Nawala ng signal. Tingin ko na lobat 'yon. Pero ang galing niya, mga kabisyo. Sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa atin. Wala Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Nasaan man kayo ngayon. Nakaka-inspira yung kwento ni Yam. Diba? Sobrang ganda lang ng kwento. Yam? Hello po, Teacher DJ. Nawala po kayo. Okay lang. Ang dami naming learning sa'yo. Dami namin natutunan, ang dami naming words of wisdom na napakinggan. Also, si Boy Pindot natutuwa sa'yo dito ngayong gabi na to. Thank you po. Kasi galing di ba? Napaka-smart mo and alam mo kung saan ka lang lulugar. Alam Yes po. mo kung ano yung haharapin mong mga battle sa buhay mo. And Yes po. napaka-practical mo na tao na ba't ko ipipilit kung alam ko masasaktan ako? Yes po. Tsaka life is short po talaga. Parang ayoko pong mabuhay ng ganun po na ang hirap. Sobrang hirap po na hindi ka completely happy kasi nga po may nasasaktan ka. Yes. Tapos yung family niyo pa, yung family ko parang hindi pa po open sa ganung. Parang hirap po talaga kasi family ko is I am a Roman Catholic. So pag nag-asawa ako, maraming maapektuhan po talaga. Parang ganun. Tsaka yan sobrang hirap. Dalawa lang yan Magiging masaya ka pero wala kang peace of mind. Or naging malungkot ka man. Ba? Bakit? Pero at least may Yes. peace of mind ka. Yes, true po. Mukhang nakikinig sa asawa mo ngayon Nandiyan ba? Hindi po. Timing po, wala siya ngayon dito, nasa work po siya. Kaya naka-call po ako ngayon. Alright. Opo. Sige, Yam, may gusto ka pa bang sabihin? Gusto ko lang po sana mag-sorry dun sa guy. Okay. Kasi parang feeling ko po ang tagal niya pong naka-move on talaga po siguro. Kasi nung nag-stalk po ako sa Facebook niya po, parang 2022 na po siya parang kinasal. So 2010 to 2022, parang tagal po siguro. Yun nga, doon lang po, in-stalk ko lang pero wala na po akong balak po na i-contact po siya. Sige na, baka Parang may gusto kang sabihin sa kanya? yes po. To you, my CG, my Jerry Craval,
Thank you for the time na pinaramdam mo sa akin na mahal mo ako, ganyan. And I'm sorry dahil hindi kita pinaglaban or sinukuan kita dahil doon sa, yun nga, relihiyon at profesyon mo. Sobrang weak ko siguro pagdating sa ganung bagay, pero mas inuna ko yung sarili ko talaga. Sobrang sorry sa'yo and I wish you all the best. Sana happy ka ngayon kung saan ka man ngayon. At kung sino yung pinili mong makasama sa ngayon po. And yan, sorry po. Sobrang sorry po talaga. Kahit na hindi ko sinabi directly yung break na tayo, bigla lang akong nawala, parang ginost kita. Masakit man sa akin pero kailangan kong gawin. Yes po. Yun lang po. Sorry, sana masaya ka na. At masaya na rin ako ngayon sa kung ano yung pinili ko at kung sino yung binigay ni Lord sa akin. Pero ikaw pa rin yung tatga ko. Grabe naman yun. Ang Yun ganda lang naman. po. Thank you so Thank much, you po. Yam. Napakaganda ng storya mo naman. No? Yes po. Sana po maka-inspire po sa ibang babae Marami po na nasayahan sa'yo. Sobra. Yes, know your worth po talaga and always Know pray your to God worth. po talaga. Yes. Thank you so Sobrang laking much. tulong. Thank you so much, DJ Daitangelo. I'm a fan of yours pa talaga and kay DJ Oraki po. Thank you. Lagi po ako nakikinig araw-araw po halos pag nasa work din po ako. Oo ganyan. naman. Nasasayahan ka naman. Thank you po. Opo. Next time po, i-share ko rin po siguro yung sa husband ko. Ano naman, yun nga po. Yung top rated, SPG. Sige, abangan ka namin sa Friday. Gusto mo? Friday ka na. Friday, di pa po ako pwede di sa Friday. Bakit? May work po kasi ako, Sayang. Sige po, baka hindi pa po ito yung right time. Hindi pa po yung right time to share. Next time. Marami pa naman na Next time po. chance. Thank you po. Thank you so much. Good night, everyone. Thank you. Alright mga kabisyo, maraming salamat sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayong gabi na to sa ating programang Rocky Secret Files with Daitangelo at Top Secret mga kabisyo. Grabe naman talaga yung ating kwentong napakinggan. And syempre marami tayong aral na natutunan at mababaon din natin. Anyway, thank you so much, Yam, sa napakaganda mong kwento. Napaka-juicy and yummy ng mga natutunan namin ngayong gabi na to, di ba? Kaya mga kabisyo, lagi lang po kayo tumutok sa ating programang Rocky Secret Files with Daitangelo and Top Secret mga kabisyo. Kasama niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. At maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa ating mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila na nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio. Ayan, mula sa studio ng MBC mga kabisyo, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Daitangelo. Kasama ko po si Boy Pindot, ang mahilig pumindot. At syempre, thank you so much, Coffee Lover. We love you so much. Dito na ako magte-thank you sa'yo. Naka-live pa rin naman tayo, di ba, Boss P? Okay pa naman. Yes. We love you so much, Coffee Lover. Sa iyong pakape ngayong gabi na to. At, yung natin dito, mamaya na mag-chat na lang sa'yo. Maraming salamat and God bless you mga kabisyo. Once again, lagi lang kayo tumutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, handog ko pong awitin sa inyo. Awitin ni Imahe. Metro's #1